Sa ulo ng mga nagbabagang balita, forest fire sumiklab sa Baguio City. Malawakang brownout sa Baguio pero wisyo sa ilang negosyante. Pinsala ng andap sa mga taniman sa Benguet pinangangambahan. Automated garbage collection balak gamitin sa Baguio. At pagiging malikain, tampok sa iba't ibang programa sa Northern Luzon. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Perwisyo para sa mga negosyante ang isinagawang malawakang power interruption ng NGCP. Mga lugar na maaapektuhan ng mga susunod pang mga brownout, alamin sa report na ito. Sa labas na ng parlor, ginugupitan ang isang customer sa Maharlika, Baguio City dahil mas maliwanag dito. Wala kasing kuryente mula alas 6 kaninang umaga hanggang alas 4 ng hapon ang buong Baguio maliban sa ilang barangay. Problemado ngayon sa iuuwing kita ang grupo ni Ana. Siyempre, pag walang kuryente, yung namin, kita mababawasan. Oo, wala talaga. Kasi ang mahalaga dito kasi yung kuryente talaga. Lalo na sa buhok. Hindi na rin umaasa si Shine na magkakaroon ng customer ngayong araw. Paano yung mga negosyo? Ano yung mawawalan mga negosyo? So, lugi ang mga negosyo ngayon pag ganito magbabrown at parati. Kumusta naman kami, lalo ngayon ay marami kang binabayaran. Apektado rin sa malawakang brownout ang frozen food store ni Tess. Wala, masisira na kami ng paninda. Pag ganon, kasi kailangan yung mga tinda namin naka-freezer talaga. Pag nasira po, lugi. Lugi talaga. Wala kami kaya lugi. Pag wala naman kami generator. Sa dami ng ibinibenta, magastos at wala ring kasiguraduhang hindi masisira ang mga ito kahit pa ilagay sa container na may yelo. Kaya't hiling niya'y hindi sana magtuloy-tuloy ang mga halos buong araw na brownout. Maaga namang nag-abiso ang National Grid Corporation of the Philippines sa magaganap na power interruption ngayong araw. Sa kanilang pahayag, sinabing ang dahilan ay upang bigyang daan ang pagsasaayos ng mga poste at daluyan ng kuryente. Bukod sa Baguio City ay nagkaroon din ng malawakang brownout sa La Trinidad, Atok, Bugyas, Bukod, Kabayan, Kapangan, Kibungan, Mankayan, Tuba, Tublay at ilang probinsya sa Northern Luzon. Bukas ay makararanas din ng brownout mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang ilan pang mga lugar sa lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Muling binalot ng andap of frost ang mga taniman ng gulay sa Atok, Benguet. Ilang mga magsasaka nangangamba sa epekto nito sa kanilang kabuhayan. Magbabalita Jose Robert Inventor. Ginising ng malamig na klima ang magsasakang si Rodel. Ngayong araw kasi bumaba sa 7 degrees Celsius ang temperatura sa Atok, Benguet. Pagsikat ng araw, namuti ang kanyang taniman matapos itong balutin ng andap. So this morning around 5 AM, ramdam na doon pa lang sa bahay, ramdam mo na yung lamig eh. After paglabas mo sa pintuan, talagang bumubungad sa iyo yung lamig, kaya chinek namin yung mga tanim natin sa labas. Kaya yun, ang kapal ng ice. Hindi natin na-expect na ganun kakapal kasi March na siya eh. Wala na itong nagawa kundi tanggalin na lamang ang mga yelo na kumapit na sa mga pananim at ilang mga kagamitang pansaka. Aniya, ito na ang pangalawang pagkakataon na nabalot ng andap ang kanilang taniman ngayong buwan ng Marso. Bagamat halos nasanay na sila sa andap, hindi pa rin mawala sa kanila ang pangamba na masira ang mga pananim. Minsan, alam na natin kung ano yung tinatanim natin pag tag-andap eh. Pero hindi natin in-expect na pati pala March magkaka-andap, kaya meron din
I'm sure na mayroon din matatamaan dahil hindi natin expect itong andap na to. Yung ating mga magsasaka, hindi lang naman kasi ngayon ito nangyari. Matagal nang nangyayari ito. Time immemorial, kumbaga. And yung ating mga magsasaka ay actually naka-adjust na dito. Ang naitalang andap ay epekto pa rin ng umiiral na northeast monsoon o hanging amihan. Actually, na-expect na natin na medyo, tataas na yung mga temperature natin. But hindi naman bumaba o hindi pa naman tumataas. Kasi nga, last February, 10.0 yung pan natin. So, naglalaro siya sa 10 to 12 degrees tayo ngayon. Sa huling tala ng Department of Agriculture Cordillera, aabot na sa 10 magsasaka ang nakapagtala ng pinsala sa kanilang mga pananim dahil sa andap noong Enero. Pinakamagandang maipapayo ulit natin sa kanila agad, agarang mas pag-unahin sa kanilang upang maiikwa natin, ma-document natin, na pangangailangan at para maipamahagi rin ng ating partner kung ano yung tamang suportang maibigyan natin. Handa namang mabigay ang ahensya ng tulong sa mga apektadong magsasaka. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Automated garbage collection ang pinaplanong gamitin ng pamahalaang lungsod ng Baguio City para maisaayos ang pagkolekta ng mga basura. Magbabalita Charles Limon. Mabusisi at mano-mano ang pagkokolekta ng basura sa Baguio. Kung minsan, hindi sapat ang iisang tao sa dami ng basura ang kinokolekta. Pero, posibleng magiging automated na raw ito. Ito'y matapos payagan ng pamahalang lungsod ang pilot test ng automated garbage collector technology ng kumpanyang Metro Waste. Meron tayong POC, proof of concept. Nakita nyo, nakakalat ngayon yung ating mga bins, and we don't want that our basura will be touching the ground. Proof of concept pa lang ito. Take note that this is only an alternative way of handling our garbage. Kanina, ipinakita ng grupo ang paggamit nito. Yun na nga, kasi ito naka-design para sa bin system. Hindi siya yung kagaya nung kanila na mano-mano, kumbaga. Opo. Gamit ang hydraulic system ng garbage truck, otomatiko nitong iniaangat ang garbage bin at saka itinatapon sa truck ang basura. Saka ito i-compress. Mas maliit ang garbage truck kumpara sa mga truck ng lungsod at aabot sa higit 2 tonelada ng basura ang kayang ipagsiksikan dito. Actually, hindi naman sobrang compacted eh. Pag binuhos mo, ano pa rin eh. Kakalat pa rin. Opo. Mga bahay at establishmento sa kahabaan ng Legarda Road ang napiling pilot area. Yun lang, kailangang i-maintain ang mga trash bins dahil na din sa reklamo ng pangangamoy nito. Maganda yung basurahan, pero kung dyan naman sa tapat namin, lalot bungad, tawiran, hindi maganda. At saka pagka ganitong pakyat na yung araw, may amoy. Oo. Ang naturang ideya ay parte lamang ng planong privatization ng garbage collection sa lungsod. This is in relation with the parang idea na mayroon tayo ng parang garbage bin. Kasi ngayon nakakalagay dyan sa kalat. So, kung may garbage bin, bawat collection area, maayos yung pagtapon natin. So ngayon, ilagay nila. Ngayon, itong garbage bin, isasakay sa truck. Ayan, so,
dalhin doon sa MRF, centralized MRF. Yun lang, posible ring itaas ng pamahalang lungsod ang garbage fee dahil na rin sa planong pagtitipid sa gastusin ng lungsod sa pagtatapon ng basura. We are spending something like 180 million a year. And based on the latest statement of the city treasurer, we're just collecting something barely 40 million. So makano ang ating nabunuan? 140. Something like that. Magtatagal ang nasabing pilot test mula ika-25 ng Pebrero hanggang sa huling linggo ng Marso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, forest fire sumiklab sa Barangay Dontogan, Baguio City. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalaga ang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nagsilikas ang mga residente sa Barangay Dontogan, Baguio City ng isang forest fire. Ang sunog umabot sa ikalawang alarma. May balita si Charles Limon. Nabalot ng takot at pangamba ang mga residente ng Purok 1, Barangay Dontogan, Baguio City kaninang tanghali. Ito'y matapos sumiklab ang isang forest fire sa lugar. Isa sa mga unang nakakita nito si Aling Aurora. 5 metro kasi ang layo ng kanyang bahay sa sunog. Natutulog po ako dyan sa guest room. Tapos nakarinig po ako ng malakas na mga tunog na pumuputok-putok. Hanggang sa napasilip ako dyan sa bintana, nakita ko yung apoy na malakas na. At saka yung hangin malakas din po. Di nakita ko yung mga manok ng anak ko dyan. Tinakbo ko kaagad kasi alam ko talagang madadali sila ng apoy. Kaya tulong-tulong ang mga bumbero at residente sa pag-apula. Isa na dito si Donnie,
kung saan muntik nang maabot ng sunog ang binabantayan niyang bahay. Taksil na pudo. Tumanaktak, tunak no kwa. Tunak no tudo. Rumwara ko na ba eh. Pupulmat ni Jayan. Kaya nga nag-ihip ako ng tubig na inaano ko doon sa may damuhan para hindi matumuloy yung sunog. Dahil sa lakas ng sunog, agad na inilikas ng pamilya nila Lola Aida ang kanilang mga gamit. Malapit rin kasi ang kanilang bahay sa sunog. Pero sabi ko sa kanila, lumabas na kayo kasi nandyan na yung apoy dahil madali na yan kumalat, sabi ko. Kaya ang ginawa ng mga anak ko, sir, linabas nila kagad yung mga gamit ko. Basta sabi ko, di bali na yung mga damit, hayaan mo yung mga damit. Ang importante yung nasa bag ko dahil yun ang kailangan ko talaga. Dahil dito, napadasal na lang siya sa takot. Sabi ko nga kanina, Panginoon, ikaw ang mag-ingat sa mga anak ko, sa mga apo ko, ikaw ang mag-ingat sa amin lahat. Di bali yung bahay kung sakali man, madamay yung bahay. Ang bahay mapalitan, ang buhay ng tao hindi. Dahil sa lakas ng hangin at tuyong mga dahon, mabilis kumalat ang sunog. Ayon sa investigador na si Senior Fire Officer 3 Jose Dagson, pasado 2:00 ng hapon nagsimula ang sunog. Aabot sa 1.5 hectares ang lawak ng nasunog at umabot ito sa ikalawang alarma. Wala namang namatay o nasugatan. Isang abandonadong bahay ang nasunog habang inaalam pa nila ang sanhi nito. Kaninang 3:00 na ng hapon, idineklara ang fire under control. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang bagong daan naman na kokonekta sa Nueva Vizcaya, Benguet at Pangasinan ang pinasinayaan ng DPWH Region 1 kasama si Senator Amy Marcos. Malaking tulong daw ito sa komersyo ng mga probinsya. Magbabalik sa report Jose Robert Inventor. Mainit na sinalubong ng mga residente ng San Nicolas, Pangasinan si Senator Amy Marcos. Ito'y matapos na pangunahan ng senador ang groundbreaking ceremony ng itatayong San Manuel Itogon Benguet Road. Kung magkataon, pagkukonektahin nito ang bayan ng San Manuel, Asingan, Tayog at San Nicolas sa Pangasinan. Kabilang rin ang Kayapan, Nueva Vizcaya at ang Itogon Benguet sa Cordillera. Ang nasabing kalsada ay may habang 46.5 kilometers at pagtatayo nito ay nagkakahalaga ng 1.9 billion peso. Magsisimula ang konstruksyon sa kahabaan ng Barangay Gesat Norte sa bayan ng San Manuel, Pangasinan at magtatapos sa Barangay Fianza sa San Nicolas, Pangasinan. Makatutulong din ang daan sa negosyo at ekonomiya ng mga nasabing bayan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Mula naman sa isang OFW na nakapag-asawa ng isang Arab national. And ang problema nito ay hindi daw nagre-remit yung kanyang husband ng salary to the wife, no? Since they married in 1999. No? Ang tanong niya dito is, pwede bang gawing obligatory or mandatory na magbigay siya ng panggastos ng kanilang pamilya? Okay. This is the difference between the Philippine law and the Sharia law. Ang Sharia law, hindi po mandatory. The remittance of the salary of the husband to the wife
is not mandatory unless meron siyang unless. It is stipulated in the marriage contract. So dapat, nung nagpakasal ka dyan sa Arabo na yan, aside from the marriage contract, meron tayong sigurong dito ang tawag natin prenuptial agreement, dapat nakalagay doon na yung husband should remit yung monthly salary niya to the wife. Pag wala yun, wala under Sharia law. Yun namang husband's salary, hindi talaga obligatory under the Sharia law, but yung living expenses, kung kasama siya sa bahay, kumakain siya sa bahay, nag-aaral ang inyong mga anak, yung mga expenses of education, support, etc., there is an obligation. Hindi lang siya legal, but a moral obligation on the part of the husband to help in the expenses according to your social standards. So kung kaya ng asawa niya na magbigay based on a social standard, kung nakatira kayo sa condominium, then based on that standard, kung nakatira kayo sa tabi-tabi lang, then based on that social standard. Walang formula ang sinasabi doon sa Sharia law. Ito ay nasa volume 2 ng Abu Bakr al-Jazari, isang Muslim code. At so very clear ang punto, dapat during the marriage contract i-stipulate nyo na magbigay ng subsidy yung asawa nyo sa pamilya. Susunod, pagiging malikhain tampok sa iba't ibang programa sa Northern Luzon. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, darat-atin ang itry. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bagamat tapos na ang Arts Month noong Pebrero, tuloy-tuloy pa rin namang ipinapakita ng ilang residente ang kanilang pagiging malikhain sa iba't ibang programa. Narito ang report. Noon lamang ikatatlo ng Marso, binisita at dinaluhan ni Department of Health Acting Secretary Dr. Maria Rosario Vergere ang painting activity ng mga pediatric cancer patients ng Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center sa Batac City, Ilocos Norte. Sa kanyang pagbisita, hatid niya ang pag-agapay sa mga ito na sinuklian naman ng mga bata ng pagbibigay sa kanya ng mga paintings na ginawa. Bumida naman sa Agritourism Community Trade Fair ng San Fernando, La Union ang pagiging malikhain ng mga Ilyocanos. Hitik kasi sa disenyo at obra ang kada booth ng mga distrito. Samantala, bagamat nagtapos na ang Arts Month noong Pebrero, ay patuloy pa rin namang hinihikayat sa Baguio City ang mga art enthusiasts na makiisa sa libreng mosaic art workshop sa March 11 sa Baguio City National High School. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.